Hi, Sisi. Sisi Bittersweet, good morning. Sir GFC, good morning po. Sisi Transgender, good morning, Sisi. Good morning po, good morning. Salamat. Salamat, Sir GFC. Thank you so much. Salamat sa paharang, sis Transgender. Na-busy ako, sabi ni Bittersweet. Bakit? Ano yung ginawa mo, sis? Hindi. Ano lang. Kaka-ano pa pala. Kaka-live ko pa lang, sis. Sisi Transgender. Good morning, Sisi. Sir GFC, thank you. Sisi Daisy, good morning, sis. Thank you. Sweet. Ayan, sweet daw. Salamat po sa lahat ng mga patamsak nyo dyan. Thank you so much. Kumusta ba yung aking background dyan? Ano, nasa kagubatan tayo. Nasa kakahuyan. Nasa ilalim tayo ng maniyog at saka mamangga. Daisy Babe. Daisy Babe. Sabi ni si Sweet. Kumusta ang araw ninyo dyan? Kumusta po yung mga araw nyo dyan, guys? Maganda ba yung gising natin? Maganda ba yung ating umaga? Lahat na ba nag-almusal? Ano ba yung mga pinagkakabisihan? Busy sa YT. Kahit may trabaho. Panay yung dot-dot. YT pa more. Salamat sa paharang, sis Transgender. Thank you, Sisi. Nakikita ba ako dyan? Maliwanag ba yung aking pagmumukha dyan? Sis Daisy, Migalab shout out. Good morning. Sabi ni sis Transgender.
Big love shout out, sis Stress. Good morning. Good morning din, sis Transgender. Ma'am Moment, Ma'am MCB. Good morning po. Ayan, parang naikot ako. Parang mahina yung signal ko ngayon. Oh my God. Kapatid Panalo, good morning po. Trans, good morning. Sabi ni Sis Daisy. Good morning everyone. Sabi ni Ma'am MCB. CCIP, good morning. Naka-live din pala si Sis Stress. Sabi ni Sir JFC. Sir JFC, may love shoutout. Kala ko ako lang yung ikot. Naikot pa ba? Parang umiikot siya. Good morning, Sis IP. Good morning, Gons ni Panalo Petmalo. Sabi ni Sis Trans. Naka-live din pala si Sis Dit. Nagsabay kami. Nagsabay kami ni Sis Dit. Ayan, salamat sa patambay, Sis Lupay. I-replay ko na lang siya mamaya. Sir Bosnoy, may love shout out po, Sir Bosnoy. Kamusta po? Salamat po ulit sa pagbisita, Sir Bosnoy. BG lang muna, market lang ako. Ingat CCIP. Salamat po sa patamsak, Sir Bosnoy. Salamat po. May love shout out everyone at sa iyo host. Good morning. Good morning din po, Sir Bosnoy. Ingat. Ingat daw, sabi ni si Sweet. Ma'am Moment, thank you so much. Sir JFC, thank you. Ayan, may pinabang link si Sir Bosnoy. Thank you po sa lahat ng naandyan. Thank you so much po. Si Sweet, ano yung ginagawa mo ngayon? May work ka ba ngayon, si Sweet? Ayan, pa-view po nung binaba ni Sir Bosnoy. Hi, Sis Jed. Good morning, Sis Jed. Good morning, host. Ayan. Good morning, Sisi. Salamat sa pagbisita sa aking bahay. Sa pagbisita ulit. Thank you so much. Hello, everyone. In the house, Dan Tamsak. Sir Jikoy, Watch TV. Good morning, Sir Jikoy. Sir Jikoy.
Kumusta po, Sir Chikoy? Kapatid Panalo, salamat. Salamat, Sisi, sa pabiji. Miss Ched. Miss Ched. Thank you, Sisi. Okay lang, sabi ni Sir Chikoy. Salamat po, Sir Chikoy, sa pagbisita ulit. Andito po ako, Sir Busnoy, sa iyong binabang link. Visit house tour and gifts from Nay Ilang Ilang Travel Vlog. Tusok 58, 59 na pala. Guys, paano po sa nakapin, patamsak at pabyurin? Ayan, ang ganda ng swimming pool. Ayan, nag-insert harang, Sir Busnoy. Thank you po sa lahat ng naandyan. Natatawa ako nang marinig ko ang balita mayroon DJ Karen. DJ Kent. Baba lang po kayo dyan ng iyong mga upcoming premiere or short video. Mga link nyo, guys. Para matamsakan natin. Ayan, nandito pa rin po ako sa bahay ni Sir Busnoy. Nagkapi ka na si Sweet Chupay.
Hindi ko nakita. Meron pala dito. Oh. Nag-refresh ako sa kakalang nakita. Eric. Sir Eric. Good morning po, Sir Eric Tronics PH. Good morning po, Sir Eric. Ayan, nagbaba ng ano si Ma'am MCV. Tambay sis, may inaasikaso lang na deliver. Ayan, okay lang yan si transgender. Salamat po. Nasa work na din ako, parang lumulutang ulo ko, Ma'am Trans. Nalutang ba? Kulang sa tulog yan, Ma'am MCV. Ayan, tapusin ko po muna itong kay Sir Bosnoy. Salamat Sir Eric sa pagbisita po ulit sa bahay ni Tres. Dito mo ako Sir Eric sa yung short vid. Charging DIY power bank. Ay wow. Gumawa power bank. Mayak Mobile Sounds. Ayan, Sisi, sis Sweet Jupay. Kung gusto mong gumawa ng power bank, ayan panoorin mo yung short video ni Sir Eric Tronics PH. Ayan, panoorin mo, Sisi. Para magkaroon ka ng idea. Hindi ka na mag-order. Gumawa si Sir Eric, Ang galing naman. Ayan, dito muna ako, Sir Eric, sa yung short video, ha? Mamaya na ako manood ng medyo mahaba-haba. Sulat ko muna si Sir Eric. Hindi pa ako nagkape. Hindi pa nakakape. Bakit hindi ka pa nagkape? Magkape ka na dyan. Hi, Sisi. Hi, Sisi Anthony. Kumusta po, sir? Salamat po sa patamsak. DJ lang, driving Sisi. Ayan. Ingat po, Sir Anthony. Ingat po sa pagdadrive. Sakit ng ulo ko. Wala naman binaba si Sir Eric. Hindi. I-go to channel mo siya. Tingnan mo yung niya, yung short video. Ayan. Eyes on the road, Sir Anthony. Huwag titingin sa mga natawid ha, Sir Anthony. Diretso lang yung mata. Huwag titingin sa mga tumatawid dyan. Sa mga dumadaan. Ano yun? Sabi ni Miss Jed, Peter, applyin ka ba? Thank you po, 8 million viewers. Ayan, malapit na ako matapos kay Sir Bosnoy.
po. Ano daw? Ayan, tapos na po ako kay Sir Bosnoy. Ayan, tapos na po ako Sir Bosnoy sa iyong video. Ayan, sino na ba yung sumunod na dyan? Di pala ako nakapag-comment, Sir Bosnoy. Natamsakan ko lang. Mag-comment ako ulit. Naglinis ka ng swimming pool. Ayan, sino na ba yung sunod na nagbaba? Sunod na nagbaba kay Sir Bosnoy. Si Ma'am Moment pa. Ayan, patamsak po at padikit na rin kay Ma'am Moment. Yung hindi pa po dyan nakadikit. Mindanao Mix Maya-maya, isunod natin si Sir JFC. Host kaming mga networker lang nakarelate dyan. Ganun ba? Sana all. Hi sis, Aling Marikit, Tamsak. Salamat po sa patamsak. May love shout out sa lahat, sabi ni Aling Marikit. Ayan, thank you so much po. Kapatid Panalo, thank you. CCSMB. Salamat CCSMB. Dandikit na kay Sir Eric. Ayan, thank you so much, CC. Bittersweet. Salamat. Puntahan ko muna yung binaba ni Ma'am Moment. Tapos isunod natin dyan si Sir JFC. Salamat po sa lahat ng naandyan, sa mga nagtamsak, sumilip, nag-stay. Thank you so much. Sa mga napadaan lang at tumusok, maraming salamat po. Sana ba yun? Ba't nawala na ako? Mindanao Mix Club. Opo ako. Sisi Aling Marikit, big love shout out. Salamat sa pagbisita ulit. Kay Stress. Ayan, ano pala to? Upcoming premiere. Patusok po sa upcoming premiere ni Ma'am Moment Cooking. Tusok 24, Ma'am Moment. Sir Anthony, salamat. Mindanao Mix Club. Sir Brad, 32 Vlog Official. Thank you so much, Sir Brad. May love shout out. Gawa lang ako ng kape, sabi ni Sis Bittersweet. Ayan, Sisi, isama mo na rin kami. Thank you po, Sir Brad. Sir Anthony, salamat. Patamsak po kay Ma'am Moment. Yung nakapin. Manoy Eric, may love shout out. Manoy Eric, kumusta? Kumusta Manoy Eric? CCSMB, salamat. May si Uragon Sheng, may Catres Marias number 2, DOS. Dan Tosok, pakapita, ano yun? Dan Tosok po, kapitayo guys. I'm not feeling well, over fatigue na. Oh my God, bakit? Sobrahan ka na naman kasi dyan. Lahat na naman kasi, trinabaho mo. Huwag kang mag-alala sa December, kukunin ka na ni Akam. Yan kung umuwi pa dito. Yun ay kung bumalik pa dito. Kung hindi na, goodbye DOS. Ayan. Sabi ni Miss Ched, Boss Noy Dan, sa short mo, padikit. Padikit daw po sa binabang link ni Sis Miss Ched.
Ayan, hindi pa ako tapos. Saan na ako? Ayan. Naanahan niyo na po ba na tusukan yung upcoming premiere ni Ma'am Moment? Ipalit na natin si Sir JFC. Ayan, nawala na yung link ni Sir JFC. Ayan, natamsakan ko na po, Ma'am Moment, yung ano mo, upcoming premiere mo. Si Sir JFC naman, yung ating ipalit, isabit. Guys, padikit po at patamsak na rin po dyan sa mga nakasabit. Sa lahat po na nakalapag na link. Paano na lang po guys. Salamat. Ano yun, Dos? Sabi ni Manay Eric, pangit pa rin. Pangit pa rin, Manay Eric. Nagalukad na kamo dyan, nakalukad na, ayun na, tapos na. Tapos wala namang pera. Tapos na, nakailang sako yun. Mahigit, ata, 15? Pero parang wala naman nakarating sa akin kahit piso. Ganyan talaga ang buhay. Ano yon? Paputol na yan. Yung alin? Teka lang. Ito muna ako sa taas magbasa. Dos, wag na magtrabaho. Ayan, sabi ni Bittersweet. Bittersweet, haha, di pwede, di magtrabaho. Mapuputol ang wifi ni Tres. Oo nga eh. Oo, Sisi, siya yung nagbabayad ng wifi ko. Siya yung sponsor. Salamat naman, Dos. Hi, Sir Walbor. Mega love shout out, Sir Walbor. Salamat po sa paharang. Tamsak Ma'am Host. Ayan, Tres lang po tawag mo sa akin, Sir Walbor. Parang hindi bagay sa mom. Sa ma'am. Ayan. Salamat po, Sir Walbor. Patamsak po kay Sir JFC. At isunod natin si Sis Miss Jed. Paputol na yan. Oo nga, Sisi. Sa December ata, mapuputulan na talaga ako nito. Hayaan mo na, mag-load na lang ako ng 50 giga. Hindi na ako makapag-support. Hindi na rin ako makapag-live. Mamimiss niyo yung beauty ko dito. Paputol na yan para dalawa kami hirap sa wifi. Damay-damay na to. Oo nga, Sisi, no? Goodbye whitey na tayo kapag naputulan na. Ha ha ha, sweet. Makapit, yun? Ma'am, kasi tawag ko sa lahat ng mga kaibigan kong girl bilang paggalang sa inyo po. Ayan, sabi ni Sir Walbor. O sige na, no question na Sir Walbor. Sabay na tayo, ha ha ha. Sabi ni Sweet Jupay, Bittersweet. OTW sa nakapin. Ayan, salamat Miss Jed. Sisi, salamat. Ayan, gumagawa ng malunggay si Sir JFC. Ano daw? Laoy is life. Sinabaw. Tusok 26 Servos Noy. Panoorin ko na rin po ito. Salamat naman, wala si Mother. Nagamit ko yung isang yung laptop. Oh, laptop tuloy. Yung tablet. Kasi pag andito si Mother, addict yun sa Rapitol po. Panay yung panood. Sabi ko, sa akin muna ma, kasi magsasalang ako ng mga kapag nagla-live ako. Salamat sa pamidrol dyan, sis Bittersweet. Tambay si stress, may gagawin pa. Salamat Sir JFC, andito ako sa bahay mo. Gumagawa ka ng malunggay. Nagtatanggal ng dahon. Ito yung gagawin mong ulam, sinabaw daw. Dan sa nakapin, ayan sis. Salamat dos sa support.
Hindi, wala sila. Andun sa kabilang barangay. Magmi-Mrs. Mr. and Mrs. Pupunta sa center. Magpapa-BP. Hihingi ng ano, yung ano ba? Ano yun? Yung free na pinamimigay nilang ano, sa mga maintenance sa high blood. Sila mother kasi nga may free ano daw doon sa barangay. Mamayang hapon baka makapasyal ako dyan, Dos. Maglakad-lakad ako mamayang hapon. Ginubatan? Hindi. Dito lang sa inang. Dito lang sa barangay natin. Hindi doon sa kabilang probinsya. BG muna mi at may gagawin lang. Ayan. Sige lang sis, Jupay. Sis Bittersweet. Wala si Bibi Boy. Kinuha na ng mama niya. Mag-isa lang dito ang tita. Si CJ, padigdihin mo kay Ate Hilda. Andun sa bahay nila, umuwi. Kasama si Brad. Ayan, andito pa rin po ako, Sir GFC, sa iyong video. Looy is life, Sinabaw. Thank you po sa lahat ng naandyan. Sa mga naka-BG, salamat po ng marami. Ayan, lahat na po ba nakatamsa kay Sir GFC? Isabit na natin si Miss Ched. Ay wow, ang sexy naman ni Miss Ched. Saan na yun? O wala. Ayaw magpasabit, sis. Bakit ayaw magpasabit? Nahirapan ako sumabit kay Miss Ched. Ano yun? Bahala ka dyan. Kinain na ng pusa yung isda, nalulutuin ko, agoy. Hindi ka lang sisi, hindi kita masabit-sabit. Bakit ayaw? Ayan, nakuha ka rin. Nangangalay ako. Ayan, paano po kay... Oo nga, ang sexy niya. Ayan po, oh, panoorin niyo po yung magandang babae dyan na nakasabit. Kapag napanood niyo yan, tiyak na babalik-balikan niyo. Babalik-balikan niyo yan si Miss Ched. Sana all na lang, sis Bittersweet. Wala tayo niyan. Ayan, nandito pa rin po ako, Sir GFC, sa iyong bahay. Nasa kalagitnaan pa lang. Ayan. Yung mga hindi ko pa po na napanood, mamaya na lang. Or puntahan ko na lang kayo sa inyong mga live. Basta na yon, yung aking listahan. Nawala. Si Sir Bosnoy, napanood ko na. Nasaan na yun, si Sir Bosnoy? Nawawala si Sir Bosnoy. Hindi ko pa pala nailista si Sir Bosnoy. Agay.
Si Ma Moment, tapos na yon, tamsa ka na. Si Sir JFC, ayan. Kapatid Panalo, salamat po kapatid. Sis IP, thank you. Ayan, nagluluto na si Sir JFC ng ng mga dahon-dahon. Ay, masarap to, Sir JFC. Yung mga dahon-dahon lang, nilagyan ng isda. Yun. Pwede na yon. Sisi Transgender, salamat. Salamat po, Sir Anthony. Work muna ako. Sorry ha. Okay lang po yan, Sir Anthony. Ingat po ang lahat, sabi ni Sir Anthony. Salamat po, Sir Anthony. Unahin po ang trabaho. Bye-bye, everyone, sabi ni Sir Anthony. Salamat po, Sir Anthony. Ingat po sa pagdadrive, Sir Anthony. Diretso lang daw yung tingin, sabi ni Bittersweet. Huwag nang titingin sa iba. Sa ibang natawid. Yung mata, sa unahan lang. Sir Bosnoy, thank you po. Salamat. Tapos na po ako doon sa yung binabang link kanina. Ayan, kakain na si Sir JFC. Ng kanyang nilagang mga dahon-dahon. Ano yung tawag dito, Sir JFC? Gulang lang? Sexy kaayo, pareho. Pareho. Oo nga eh, ang ganda ng legs. Ang sarap, kurutin. Unahin ang trabaho, wala tayo pambayad sa wifi. Kaya nga, buti ka pa nga sis Miss Ched, meron pangbayad. Ako wala, yun lang si Dos, yung ka-Tres Marias ko, yung nagbabayad. Hi, Ma'am Arceli. Miguel love shout out po, Ma'am Arceli. Salamat. Tapos ka na po ba mag-live, Ma'am Arceli? Ayan, Sir Bosnoy. Ay, Sir, JFC. Tapos na. Nagbabay ka na. Mag-comment nga ako dito. Kay Sir Bosnoy, parang hindi ako nakapag-comment. Thank you po, Sir Busnoy. Ay, wow. Salamat po, Sir Busnoy. Thank you so much. Salamat po sa pakulay. Thank you. Ayan, sabi ni Ma'am Arceli, tapos na kapatid, 2 oras lang. 2 oras lang pala po yun. Sisi Transgender, salamat. Sis BP. Harang po, sabi ni Sis BP. Thumbs love. Big love shout out host and sa lahat. Ayan. Salamat Sis BP. Nag-live ka ba sis? Naka-live ka ba ngayon? Ayan, tapos na po ako, Sir GFC. Sino na ba yung sunod na nagbaba dyan ng naglapag? Si Miss Ched, tapos na. Ayan. Sino pa po ba yung mayroong mga upcoming premiere dyan? Pakibaba po. Sis Jupay, ikaw. Salamat po, Sir Busnoy.
Ayan, si Ma'am Arceli, merong binaba. Tapos na po ba kayo kay sis, kay Miss Jed? Nam NC, Miguel Love shout out, Nam. Ayan. Teka lang. Okay lang po 'yan, Ma'am Arceli. Ayan, nagbaba na ako kapatid para bukas. Ayan. Sabit na natin si Ma'am Arceli. Nam, dikitan mo namin yung nakasabit. Babalik-balikan mo yan, Nam. Si Miss Jet. Nam, andyan ka pa ba, Nam? Dikitan mo namin yung nakasabit. Ala, parang umiikot ako. Naikot ako. My God. Oh? Oh? Oo, dikitan mo nga yan, si Miss Jed. Ayan, tingnan mo yung short video niya. Sisi Daisy Ang. Thank you, Sisi. Sis Ina, salamat. Ayan, salamat Sis BP sa pabiji-biji dyan. Thank you so much. Ayan, dana si Ma'am sa nakapin. Asa na yun? Yung link ni Ma'am Arceli. Sunod natin dyan si Sis Black Pearl. Excuse me po. Ayan, patamsak po sa binabang link ni Ma'am Arceli. Ayan. 30 hours pa ang premiere. Ayan, tusok na po to Ma'am Arceli, si Tres Desican. Tusok 22. Tamsak. Patamsak po kay Ma'am Arceli. Ayan, nagluloko na naman ang aking keypad. Ayaw na naman Ayaw na naman mag-iwan ng bakas. Sisi Ina, salamat Sisi Ina. Ayan, dan tusok na po, Ma'am Arceli. Salamat sis, Miss Jed. CCDC ang Boss Noy, Boss Nam. Ayun. Boss Nam. Salamat ulit kapatid, sabi ni Ma'am Arceli. FS Nam, good evening. Sabi ni Sis Ina Ina. Sis Daisy. Ayan, tapos isunod natin maya-maya si Sis BP. Ayan. Upcoming premiere din to. Tusukin ko na Sis BP. Tusok, 26. Salamat po sa lahat ng naandyan at sa lahat ng naka-BG. Thank you. DJ St. John Remix.
Ayan, tamsak na po, Ma'am Arceli. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat para ika'y maging akin. Ako'y in love sa'yo. Pansinin mo naman itong pag-ibig ko. Nandito lang ako, umiibig sa'yo. Gagawin ang lahat Sis sis Bittersweet. Baba mo yung link mo, sisi. Yung nag-premiere ng alas 4. Power beats love. DJ Saint John. Madam Sweet, sabi ni Sis BP. Lahat na po ba nakatamsak sa upcoming premiere ni Ma'am Arceli? Alitan na po natin. Isabit na natin si Sis BP. Tusok na ko doon sis sa iyong upcoming premiere. DJ Saint John Remix. Madam BP, sabi ni Bittersweet. Sir Bosnoy, thank you. Ayan, patamsak po kaming premiere ni Sis BP, Black Pearl. Bakas lang po upang mabalikan. Ayan. At sa hindi pa po nakadikit sa aking channel member na Sis Daisy Ang, padikit po mga lalabs. Malay nyo, kayo naman. Sisi Ina, salamat Sisi Ina. Sisi Ina and Sisi Transgender. Salamat. Salamat po sa paharang, mga Marceli.
Ma'am Arceli, bulol si Tres. Salamat po sa paharang, Ma'am Arceli. Dan sa nakapin. Ayan. Salamat po. Kapatid Panalo, salamat. Sir Walbor Salcido, mega love shout out. Sabi ni Sis Ina Ina. Salamat Sir Walbor. Sa lahat po na naandyan, salamat po. Salamat po sa lahat ng nag-stay. Thank you so much. Tapos na po ba kay Sis BP Clapper? Mega love shout out, Sir Walbor, sabi ni Ma'am Arceli. Kapatid Panalo, thank you. Sound system. Kahit na anong tagal, kahit DYCC. Ayan. Walang anuman, Sisi Koy. Hindi ka lang ha. Ayan, pa-view po at padikit na rin sa hindi padikit dyan kay Sis Daisy Ang. Tres! Aray. Nam! Ano yun? May binaba ka ba, Nam? Hindi ko nakita. Meron ka bang binabang link dyan? Sorry naman kung hindi ko nakita. Baba mo ulit, Nam. Tinatawag ako, Tres. Sige na, sige, sure. Meron tayo dyan, 14 eyes. Sige na, Nam. Ibaba mo na. Sugurin natin. Akala ko meron kang binaba dyan na hindi ko sinabit, kaya tinawag mo ako. 5 minutes na lang. Ilapag mo na dyan. Isabit na natin. Sana all may premiere. Ako, tamad. Hindi na ako nagpe-premiere. Ang tagal masundan. Ano ba yan? May premiere ako, 1 minute lang. Kaloka. Ibaba mo na, Nam. Ilapag mo na. Salamat, kapatid Panalo. Sis Ivy, salamat, Sisi. Mamaya, Sisi, ilapag ko yung ano mo, short bed mo. Thank you po sa lahat ng naandyan. Isang sa inyo. Hindi gumagana yung ano ko, no? Hindi ginagalaw ni Tres. Ayan, galawin nga natin. Ayan. Ito pa.
Para merong ingay, di ba? Para merong ingay, hindi boring. Yan. Asa na ba? May linapag na ba dyan si Nam? Kasi itong CP kong isa naghahang. Kung hindi ako mag-refresh, hindi ko makita na ang dami na pala dyan sa baba. Ayan, Nam NC. Ano na? 3 minutes na lang na. Asan na ba? Hindi mo pa nilapag. Then kay Black Pearl. Ayan. Salamat si transgender. Ayan na. Binaba na ni Nam. Palitan muna natin si ano. Agoy. Ano ba yan? Ayaw maisabit Nam. Ayan, 2 minutes na lang po. Magpipremiere si Nam NC. Sugurin natin mga kapatid. Sugurin natin ang bahay ni Nam NC. May love shout out po sa lahat ng naandyan. Sa nakikita ko dito, 17 eyes. Thank you so much po sa support. Itong sa iyo. Salamat, Tres. Ayan, you're welcome, Nam, NC. Ayan, paano po? Pasugod po sa nakapin kasi po siya ay mag-premiere. Si Nam NC. NC Nam. Yung hindi pa po nakakapagdikit dyan kay Nam NC, dikitan niyo po, guys. Start na ba? Ano sis? 1 minute na lang? Miss Jed, thank you, Sisi. Ayan na, mag-start na, Sisi. Andito na si, ano ko, si Tres M. Dan kapatid Nam NC, sabi ni Ma'am Arceli. Pasugod po, pasugod. Miss Jed, sabi ni Bittersweet. Salamat mga sisi sa pag-stay. Sana all hindi nang iiwan. Nag-stay. Diba? Ang ganda. Ang ganda pakinggan. Sana all hindi nang iiwan. Salamat po. Thank you so much. Bakit ayaw gumalaw dito sa akin na 1 minute pa ata? Bago gumalaw. Thank you po sa lahat ng naandyan. Ikot ka? Bakit ka ikot? Ayan, lumabas nga muna ako kasi hindi rin gumagalaw sa akin. Ayan, harang na siya. Nagpaharang na. Lumabas ka muna. Oo, pag ganun. Nauna kasi tayo eh. Ayan. Watching na ako bitter sa overlooking Tagaytay na video mo. Sabi ni Miss Jed. Ayan, salamat si Miss Jed. Ayan, pasugod po sa nakapin. Premiere po ni Nam NC. Ayan, nag-notify pa lang sa akin. Ayan. Maraming tao na. 12 eyes. Ayan, salamat si Bittersweet. Nakainam na siya. Si Miss Jed. Oh, ano yan? Bakit sa akin pa rin to? Ano ba to? Sa akin pa rin pala. Akala ko kainam na. Sorry naman. Just me, Marimar.
Nagluluko na naman ang CP ni Tres. Pasugod po, pasugod. Sis Inday, mega love shout out, Sisi. Ay, andito na si Miss Jed. Nakita ko na. Kay Nam NC. Pasugod, Sisi, sa nakapin. Kay Nam NC. Premiere niya ngayon. Sis IP, sabi ni Inday Mierna. Kapatid Panalo, salamat. Mga lalabs, may may nagpi-premiere, nakasabit. Pabisita po. Pasugod. Pasugod po sa premiere ni Nam NC. Kapatid Panalo, mega love shout out from Inday Mierna. Pasugod mga sisi sa nakapin kay Nam NC. Napi-premiere siya. Kahit na anong tagal at kahit anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Sir Busnoy, thank you so much, Sir Busnoy. Masarap ang ulam, tara na. Sabi ni Bittersweet. Pasugod po sa nakapin. Mga lalabs. Pasugod po kay Nam NC. Siya po ay nagpi-premiere ngayon. Saglit lang ata to. Tambay lang sis. Higa pa mi. Ayan. Oo sisi, maaga pa pala dyan no. Mamaya ka pang ano. Salamat sisi sa patambay. Dan Harang, salamat sa paharang. Sarap. Nagkulang ng P. Thank you po. Salamat sa lahat ng naandyan. May last chatter ba to, Nam? Ayan, tapos na. Tapos na si Nam. Ilan ba yung tao doon kay Nam? Bakit yung nakikita ko dito sa akin? Isa lang? Nagluluko ba yung aking CP? Salamat po sa paharang, Ma'am Arceli. Ayan, tapos na yung ano ni Nam NC. Hi, Tay. Good morning po. Tay Rufino. Big love shout out, Tres. Salamat po, Tay. Ako nakikita ko 3. Tatlo lang ba? Tayo lang ba nila, Ma'am Arceli?
Kasi yung nakita ko doon, pumunta din doon si ano si Sis Jed. Ayan. Salamat po, Tay, sa pagbisita po kay Tres. Sino na ba yung mga binaba akong link kanina? Mabilis lang yung ano ni Nam NC. Pa-view po dito sa short video ni Sis Ina Ina Vlog. Tay, good morning po, Tay Rafino. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot. Kailangan ko pa talaga refresh. Hindi ko nakita yung mga ang dami na, ang haba na pala. Wala ako harang. Bakit wala kang harang? Ewan ko bakit Sis Inday, salamat sa paharang. Kapatid Panalo, salamat. Yap, andun siya. Pati si Inday Mierna andun. Ayan. Maraming salamat sa pasugod press at sa lahat po ng pumunta. Ayan. Walang anuman. Sabi ni Miss Jed, 3 lang nakita ko nag-view sa premiere. Bakit tinago ni Lolo? Hihi. Oo nga, Sisi. Sa akin din. Isa. Isa yung nakita ko. Ano yun? Sabi ni na, may LC yun kurot sa singit. Ayan, kurot sa singit ni Miss Jed. May last chatter daw doon si Miss Jed. Kurot sa singit. Ayan. Salamat, Sis Inday Mierna. Miss Jed, mega love shout out. Sabi ni Sis Mierna. Inday. Kailangan ko ba talaga mag-refresh ng aking CP? Ang haba na pala. Naka-stick lang doon kay Tyro Fino doon sa mega love shout out. Hello po, Manay Nelo. Hello po. Good morning. Kumusta po, Manay Nelo? Salamat po sa pagbisita ulit kay Tres. Ayan. Salamat po, Manay Nelo. Wala ka po ba dyan upcoming premiere? Ayan, salamat po sa paharang. Mega love shout out po sa lahat. Sabi ni Manoy Nilo. Thank you po, salamat. Padikit sa mga new. Sa mga new short video. Sabi ni Miss Jed. Padikit daw, guys. Nam, dinikitan mo na ba yan si Miss Jed? Dikitan mo yan, Nam. Dan sa pin, nakapin. Ayan. Salamat, Sisi. Ito, pabyo din ito kay kay Mami Groovy. Pabyo din, bagong upload niyo to Nawala. Ayan, pa-view po sa short video ni Mami Groovy, guys. Bagong upload yan ni Mami. At sa hindi po nakadikit, padikit na rin po. Para masaya. Ayan, dito ako sa ni Miss Jed. Ayan.
Ang hirap mag-alaga ng asong may lahi. Bakit sisi? Bakit mahirap? Diba ang ganda nga oh. Karga-karga mo. Parang galit siya, umiiyak siya dito. Mm, ganon. Ang hirap kasi kailangan daladalahin mo ba yung aso mo. Ayan. Idikit ko na rin to sis Jed, itong aking ah, baby, si Chris M. Ayan, ang ganda ng kanyang alaga. Sana all. Sana all yayamaner si Miss Jed. Mapapasana all ka na lang. Ayan, dikit na to sis, Miss Jed, itong aking si Tres Desican. Ayan. Okay, thanks. Ano yun? Sana naman ako, nawawala na naman ang catch. Dan, Mami Groovy, Yahoo! Sabi ni Nam. Yan, ano na natin, isabit na natin si Miss Jed. Ayan, you're welcome, Sisi. Babiyo po sa nakapin at padikit na rin sa hindi pa nakadikit. Ang ganda ng alaga mo, sis, Miss Jed. Ang ganda ng alaga mo. Kailangan talaga no, lagi mong dalhin kasi kung walang magbabantay sa bahay. Inday Mirna, sisi, nakagawa ka na ba ng ano mo? Nakapag-sit up ka na ba para mamaya sa live? Manay Nelo, salamat. Salamat po, Manay Nelo. Laki na ng bahay ni Manay Nelo, oh. Road to 5K. Dito muna ako, Manay Nelo, sa short bed mo. Ayan, ang dilim. Dito ako Manay Nelo sa bago mong upload na short video. Walang anuman sis. Sabi ni Manay Nelo. Sisi, better sweet.
Kapatid Panalo, salamat po. Yes, sis. Kasi maisa lang kasi siya. Mag-isa lang kasi siya sa bahay. Kawawa kung iwan ko. Oo nga. Buti sis, pag ganun, nakakapasok sa sa mga, doon sa kinainan nyo, nakakapasok pa? Or iniiwanan nyo lang sa sasakyan? Sir JFC, thank you so much. Raul sa Floor Channel. Hello po, Sir Raul. Good morning po. Ayan, meron ka na pong sa plot, Sir Raul. Puntahan ko nga si Sir Raul. Ayan, wow, sana all, Sir Raul. Dating dikit na pala ako kay Sir Raul. Mansyon yang ang kanyang bahay. 11K. Ito yung pinanood ko kaninang short bed na lahat ng kanyang short video ay humahataw sa views. Dito ka, Sir Raul, dito ka po ba humahatak ng mga bananas sa short bed? Lahat, tataas ng views. Ganda naman ang view. Wala na po ako mailagay, kaya ito na lang yung sa ilalim ng aming kaniyugan, kakahuyan, mga mangga. Ayan, salamat po Manny Nelos sa paharang. Dan sa nakapin, sabi ni Manay Nelo. Salamat po, Manay Nelo. Depende sa restaurant na pupuntahan. Pag sa mall, pwede. Ayan. Pinakarga mo lang sisi, no? Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much po sa support kay Tres. Bittersweet, Ma'am Arceli, thank you so much. Manay Leia, may glove shout out. Harang daw. Tamsaksis. Harang. Salamat, Manay Leia, sa pagbisita ulit sa aking kubo. Sa aking kubo. Ma'am Leia, good morning. Kumusta? Dam Leia, sabi ni Sis Bittersweet. Salamat po ulit sa pagbisita kay Tres. Thank you po 15 Eyes na naandyan. Salamat po ng marami. Ayan. Thank you, thank you. Shout out po sa lahat. Sabi ni Ma'am Leia. Si Tres, bulol-bulol. Ano ba yan? Kailangan ko ng kape. Bittersweet. Pahingi kape. Sis. Shout out po daw sa lahat. Sabi ni Ma'am Leia. Ni Sis Leia pala. Okay naman po, Lola Che. Ayan. Thank you so much po. Sa lahat ng naandyan, thank you so much. Ilang oras na ba si Tres? Tagal pa? Ano ba yan?
Sis Jupay, pagkatapos ko mag-live ka rin, ha? Gawa ka muna, pwede ka naman mag-break time. Oo nga eh. Then connect sa nakapin, sabi ni Sir Raul. Ayan, salamat po Sir Raul. Ayan, sa nakapin daw. Then connect. Teka lang, may tao. Ay. Ayan. Nakasarado kasi yung buong bahay. Andiyan na pala sila. Hindi ko naririnig kasi nga, di ba, may nakalagay na headset. Ang ingay ni Father sa labas. Bakit daw nakalak lahat ng mga pinto? Sabi ko, mahirap na pasukin ako dito mag-isa. Kailangan alagaan ang sarili, di ba? Sayang ng beauty. Sabi ni Miss Jed, sabi ni Sir Raul, dan sa nakapin. Tapos sabi ni Nam, dan connect na Jed. Bakas na lang guys, balikan ko kayo, busy lang ako. Ayan. No, ano yun? Sino to? Si Monique. Silipin ko muna bago ko bigyan ng ng moderator, di ba? 514 ang kanyang bahay. Hi, Monique! Make love shout out, Monique. Tawang-tawa si Bittersweet. OMG, dito si ex, ano yun? Dito ex-husband ko. Kala ko na Saudi ito. Ano yun? Raul kasi name noon. Ganon. Akala ko, sino yan? Kapangalan si Raul. Ganon. Kapangalan ng ex-husband mo, sis. Ayan, si Raul. Andito yung ex-wife mo. Si Miss Jed. Ayan no, tawang-tawa si Sis Bittersweet. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Tawang-tawa si Bittersweet. Kailangan ko pa talaga i-refresh yung CP ko, guys. Tingnan nyo, oh. Ang haba na pala ng nyo dyan sa baba. Salamat, kapatid Panalo. Sis Bittersweet, salamat sa pamidroll. Monique, hello. Sabi ni Monique, hello.
Bittersweet, Dan Connect, sabi ni Sir Raol. Miss Jed, haha, oo, host. Salamat Sir Raol, sabi ni Bittersweet. OTW Sir. Ayan. Kapangalan ka daw po Sir Raol ng kanyang ex-husband. Sabi ni Sir Raol, Miss Jed, baka si Boss Anthony Abe, ex-husband mo. Nasa Saudi Arabia siya. Babaero yun. Kilala mo yun, Sir Raol? Si Sir Anthony? Galing siya dito kanina. Si Sir Anthony Bulero. Dito lang po, Manay Sisi, Manay Tres Marias, sabi ni Ma'am Leia. Ami Jimenez, thumbs up post. Salamat po Manay Leia sa pag-stay. Thank you po. Mega love shout out everyone. Sabi ni Ami Jimenez. Good morning po Ma'am Ami. Welcome po sa live ni Tres M. Asan na yung ano? Parang doon nga kita nakadikitan si Raol, no? Kay Ma'am Elisa Love. Yes, kilala ko yon, host. Kahit saan daw na, sir, kahit saan daw na lugar, meron, yun, meron tsuwa or asawa. Tapos andyan pala, nakikinig. Yari tayo. Mag-live yun bukas kay Elisa Love. Opo, Sir Raol. Panay kanta nun. Ma'am NC, salamat. Ma'am Ami, andyan ka pa po ba? Pababa po ng bahay mo. Ano yun? Sabi ni Sir Raol, hindi host. Sa iba kita nadikitan. Kanino kaya, Sir Raol? Salamat, Manay Leia. Thank you. Sabi ni Miss Jet, hihi, host, hindi naman halatang napunta sa Saudi, babaero. Yung iba naman, matino. Hindi naman lahat daw na napuntang Saudi, babaero. Yung iba naman, matino. Si ano nga yun? Si Sir Anthony. Si. Kapatid Panalo, salamat po. Bago lang kita nadikitan. Kanino ka nagpunta sa live this week? Kanino ba ako pumuntang live? Nakalimutan ko na Sir Raol kung kanino ba. Basta, nakita ko yung bakas mo dun sa short video ko. Binalikan ko, dating dikit na ako sa'yo. Manoy Eric, salamat. Dan connect sa nakapin. Ayan, sabi ni Manoy Eric. CCIP, salamat. Salamat Manoy Eric. Andyan ka pa pala? Akala ko, lumayas ka na. Nailista ba kita dito, Manoy Eric? Para mamaya, mapuntahan ko din yung bahay mo. At kapag nag-live ka ba, puntahan ko din. Kahapon ang iksi ng live mo. Ilang minutes lang yon.
Ayan. Sabi ni ni Miss Jed, yung ex ko kasi nagpa-convert yun kaya ng babae. Nagpa-convert saan, sis? Gala kasi ako host kahit kanino. Parang baka doon sir kay kay Sis Jit, Makanip. Pumunta ka ba doon? Parang doon nga eh. Kay Sis Jit. Natawa si Manay Eric. Miss Jed, matino naman ako. Ayan, matino naman daw siya, Miss Jed. CC Agri First Farm, ayan. Harang. Ayan, salamat naman. Pinasok mo yan, sis. Baba mo yung bahay mo dyan. Nalaglag ako, nalubat. Ayan. Nag-convert sa Muslim? Ganun ba yun? Kung sis, kapag ang daming asawa. Parang pangit naman pag ganun. Dapat isa lang. Yung bahay ni Ma'am Ami, ang taas na pala. 15K. Ingatan mo siya. Ayan na, oh. May nagsipaglabasan ni dyan na Team Igit. Ano ba yan? Bakit Igit? Bakit Igit yung pangalan mo dyan? Alam mo ba yung ibig sabihin ng Igit sa amin? Salamat sa pabiji, Sis Inday Mirna. Sabi ni Sis, para makarami Miss Jed ng asawa. Kaya nagpa-convert. Aragay. Isa lang naman ang tunay, yung iba, lokal. Isa lang naman yung, yung tunay, yung iba, lokal. Sabi ni Manoy Eric. Yes, host, but it's been 16 years ago na. Ago pa. Wale yun. 16 years ago pa pala. Bigla kasi nakita ko si Raul dito, kaya naalala ko yung mga utang niya. Ayan, singilin mo yan si Raul. Ito si Raul, sa floor. Singilin mo si. Naalala kasi kaparehas yung pangalan. Ayan tuloy, nananahimik na si Sis Jed. Nakita si Raul, ayan tuloy. Bumalik ang mga alaala ng nakaraan. Manay Eric, tawang-tawa. Salamat sa mga team Igit dyan. Sa patamsak. Ha, wala stick Miss Jed. Naalala mo lang pala ang utang. Maraming utang na kailangan bayaran, no? Sis Jed. Raul, Dan. Ayan, Dan na daw kayo si Raul. Basta wala akong kinalaman, Miss Jed. Basta wala akong kinalaman dyan, Miss Jed, ha? Ayan tuloy si Raul. Naalala dahil sa pangalan mo. Naalala ang ex niya. Padikit sa Team Igit po. Team Igit, dikitan mo daw si Agri First Farm.
Dikitan mo daw si Agri First Farm. Team Igit. Asan ka? Tawang-tawa si Manoy Eric, oh. Ibaba mo sisi yung link mo dyan. Sis Agri First Farm. Ibaba mo yung ano mo. Yung bahay mo. Nangangalay ako. Aray. Nakaupo kasi ako dito sa kama. Nangangalay ako. Yan. Di ako marunong magbaba. Oh my God. Ako na nga yung hahanap. Sino ba yung mga naandyan? Baka mamaya hindi ko na i-lista dito sa aking pauta. Para sa susunod na live natin. Singilin ko. Sir Raul, anong oras ka po ba nagla-live? Anong araw? Para po mapasyalan ka din namin. Pasyalan ka namin nila, Bittersweet, Miss Jed, nila sis Inday Mirna, ni Manoy Eric, gano'n. Manoy Eric, dikit ka na po ba dyan kay Sir Raul? Hanapin ko muna yung bahay ni Agri First Farm. Lista mo ko, host. Mangutang din ako. Ayan. Ala, yung lumabas dito si Bittersweet. Ano ba yung ko dyan kay First Farm? Sandali. Go to channel ko pala. Oo, matagal na. Sabi ni Manoy Eric. Ayan. Baka sa'yo, kuya, nakadikitan Manoy Eric si Sir Raul. Hindi kaya. Ang tataas ng views niya sa short video. Sana all na lang. Abdel, Rason. BG lang, Team Igit host. Mag-CR lang. Teka lang, hanapin ko muna yung bahay mo, Sis Chupay, Agri First. Hayaan mo na si Agri. Ox lang yan, siya. Ganon. Sino ba yung gusto mong padikitan? Si Bittersweet ba? Sir Raul, tingi ng banana. Ang dami mo banana. Oo nga, mansion na yung bahay ni Sir Raul. Sir Raul, how to be you po? Paano ba maging mansion din yung bahay namin, Sir Raul? Patulong naman, sir. Paano kami makahatak ng bananas? Ano yung gagawin namin? Sabi ni Sir Raul, haha, hoy, Miss Ched, 2 years ago pa ang graduation ng anak ko. Hindi ko nabasa tong sinabi ni Miss Ched. Host, baka magsalubong kami ni Raul sa August. Graduation ng anak namin sa college. Ito pala yung sagot ni Sir Raul. Haha, hoy Miss Ched, 2 years ago pa, nag-graduation ang anak ko. Ayan, mas nauna pa pala sis, nag-graduate yung anak niya, ni Sir Raul. Kay Miss Ana Kimora, yan si Boss Raul. Ganun ba? Speaking of Ma'am AK, nanalo ako doon ng palipad. Nung isang araw, nagpalaro siya, nag-live. Tapos, kakapasok ko pa lang, narinig ko may pahula. Tapos yun, nahulaan ko yung At ang Hirap, yung song title. Nahulaan ko agad pagkapasok ko dun sa live. Tapos na-invalid kasi nga, hindi ako kasali dun sa nagsabi ng yan.
Yun yung ano ba, yung reading, yung gano'n. Hindi ako nag-press 2, press 1. So, hindi ako kasali kasi nga kakapasok ko pa lang. Tapos ako yung nanalo, ako yung tama yung sagot. Tapos sinali niya ako sa pangatlo. Ayun, ako pa rin yung tama. Kaya meron ako panalo doon. Sabi niya, ipapalipad niya sa akin. Asa na kaya? Di ko alam kung ilan. 50 ka ata. Nakay, nakimura ko siya ata nakadikitan. Si Raul, no? Agri First Farm, short video lang, maraming banana, basta maraming views. Gawa ka. Ayan, araw-araw, Sisi, oras-oras. Pag-upload tayo. Ako, pinagdidelete ko yung yung in-upload ko mga short vid na wala man lang ka views. Walang views, pinagdidelete ko ba? Kasi nga, nakakahiya, wala man lang. Tapos yung mga 10 lang, mga 10, ganun, dinidelete ko. Kapatid Panalo, salamat! Sabi ni Sir Raul, kay Ana Kimura pala tayo nagkadikitan host. Siguro, Sir Raul, kasi galing ako doon nung isang araw, nanalo ako doon eh. Hindi ko alam kung ilan yung pinanalunan ko. Sabi niya, ipapalipad niya sa akin. Intay Mirna, salamat Sisi. Miss Jed, Raul, congrats po. Ayan. Congrats daw po Sir Raul kasi nakagraduate na yung anak mo. Tama ka, Eric Dakuya, kay Ana Kimura. Ana Kimura, nakadikit ako pala. 5 siya. Oo, Sisi. Kay Ma'am Ana. From Japan. Sabi ni si Raul, huwag kang mag-delete pag nag-upload ka sa YouTube post. Bakit si Raul? Ano ba? Paano yung delete ko si Raul? Kasi nga, naiinis ako kasi wala namang views. Bawal ba? Bawal ba si Raul? Hindi ko alam. Basta panay yung ko. Yung hindi pa nga ako marunong mag-mute ng ng $3, yung CPR pa. Hindi pa ako marunong. Ang taas sana ng views nung live namin ni Dos, yung nagkantahan kami tapos $3. Hindi ako marunong mag-delete. Natakot ako baka ma-restrict ako ganon. Dinilit ko siya kasi nga hindi ako marunong mag-mute. Buti na lang, mayroon sa akin, nagsabi na, may nagturo sa akin kung paano mag-mute. Yun. Kaya panay yung ang lakas ng loob ko kumanta-kanta sa live kahit hindi maganda yung boses. Kasi kahit CPR siya, maimumute lang. Kaya lang, lahat ng ko live minsan, kapag nagkakanta-kanta ako, lahat $3. Kaya after ng live, agad, mute. Bakit si Raul? Ano ba? Bakit bawal? Panay yung delete ko si Raul. Wala akong alam. Inday Mirna and Bax, sabi ni Agri First Farm. Tingnan niyo short video ko, daming views. Oo nga, Sir Raul, nakita ko eh. Kanina, nakita ko yun. 10K, lahat mataas. Sana all na lang. Yes, huwag ka mag-delete host kasi muni ka na. Muni ka na eh. Ala, wala akong alam din si Jed. Kahit walang views, huwag kang mag-delete. Magbawas ng WH si YouTube. Ogoy, kaya pala. Hala, kaming dalawa ni Bittersweet. Panay yung namin. Delete. Panay yung delete namin ni Bittersweet. Ay, bawal pala yun, sir. Now I know. Salamat, Sir Raul. Nakakuha ko ng info. Ayan. Kaninang umaga, 2 ata, dinilit ko. Tapos nung isang araw, tapos yung nagre-review ako ng mga upload na short vid ko, yung naiinis ako kasi nga, wala. Walang views, ang baba. Dinilit ko. Bawal pala yun. Sir Raul, anong oras ka po ba, Sir Raul, nag-upload ng short vid? Mga anong oras? Kasi ako nag-observe ako ng time kung
sa pag-upload ko ba, minsan kapag madaling araw, wala. Pero pag 12 midnight, medyo mataas-taas siya. Tapos mga alas 2 or alas 10, dapat ngayon nga, ganito, nag-upload na akong short vid. Medyo mataas-taas yung views ng ano ko dyan. Short video. Hayaan ninyo video nyo. Pag na-upload na, bawal yun. Agoy! Sis Jupay, Sis Agri First Farm on. Sabi ni Sir Raul, bawal pala mag-delete ng mga ano. Ikaw, ang hilig mo mag-delete eh. Sa'yo ako natuto din. Natuto ako si Raul dyan kay kay Agri First Farm, kay Bittersweet kanina. Siya yung ang hilig mag-delete ng short vid. Kasi nga, pag mababa daw. Tapos nire-upload niya ulit. Pwede ba yun, Sir Raul? Walang oras post, ako mag-upload. Basta upload lang ako. Ayan. Sana all, Sir Raul. Bawat upload mo, viral. 1M. Sabi ni Manoy Eric na kuya, 1M na Butters M yung short video mo, yung Ligo Challenge. Ay nako, Manoy Eric, walang views. Ang hirap makapagpa-viral, Manoy Eric, no? Ano kaya? Walang upload. Ang hirap. Salamat, Nam NC. Ang hirap makasungkit ng mataas na views. Kaya minsan nakakatamad din. Nakakatamad din minsan. Tapos tamad din talaga ako mag-premiere, mag-edit ng pang premiere. Mas maganda kasi yung yung halimbawa isang lugar na binibidyoan mo lang tuloy-tuloy. Mas okay yun. Sa akin kasi farm. Ang hirap mag-isa-isa. Kailangan may din. May kwento kung ano yung ginagawa namin dito sa farm, di ba? Ano kaya, videohan ko lang yan kaniyugan. Hayaan ko lang na, di ba? Tapos, lagyan ko na lang ng BGM. Okay na ba yun? Upload na. Sis Ina, salamat, Sis Ina. Salamat sa Pamidrol, Sis Agri First Farm. Hirap maglinis ng CPR. Paguda, Sisi Tres. Oo nga, Sisi. Ang hirap nga. Agoy. May objection. Objection, Your Honor. Ang hirap nga, sis. Paguda talaga. CR pala? Akala ko CPR. CR pala yung nililinisan mo dyan, sis Ina. Ako kanina, pagligo ko, sabay kuskus, ayun. Tapos sabay banlaw na rin. Mabilis lang. CR pala. Akala ko CPR. Kasi mabilis lang maglinis ng CPR. Mute all. Mute all mo lang ba? May tinuruan ako kanina. Ano kaya kung nakuha yung tutorial ko about paano mag-mute? Ano kaya nangyari doon? Kung nakuha niya ba yung tinuro ko sa kanya kung paano mag-mute ng CPR. CR pala. Akala ko CPR. Ate Ina, sabi ni Manoy Eric. Manoy Eric, dakuya, tabang. Tabang magkuskus ng CR. Pag nag-upload kayo, short video, title, kunyari, crocodile, dentist, eating, candy, yummy, short video, asthma, satisfying, viral video. Ganyan ang ginagawa ko. Sige nga po, Sir Raul. Magaya nga po yan. Ako, lang yung title ko, si Raul, lang, short vid, ganun lang. Short video, ganun lang, yung title ko. Ang ingay nila, naririnig ba yung mga ubo-ubo nila dyan? Dito yung mga kapatid ko. Si Ate Ina, magaling magturo. Oo nga, magaling yan. Diyan rin ako si Sis Ina din yung nagturo sa akin kung paano mag-mute ng CPR.
Hindi CR. Kaloka, no? Pagkakabasa ko kanina, CPR. Ganyan pala. Oo. Tandaan mo yan, sis, bittersweet. Nagkukuskus ako, nagkubita. Nakakahiya sa uupo. FSE na, good evening, sabi ni Nam NC. Ayan. Good evening daw, sis Ina, sabi ni Nam NC. Nag-premiere si Nam NC, yung nakikita ko, isang tao lang. Ilan ba Nam yung nandun sa premiere mo? Sabay panay yung sabi ko, pasugod po sa nakapin, wala naman sumusugod. Kami lang nila, ni sis Bittersweet, ni sis Jed. Parang kaming tatlo lang, si sis Endemir na pa pala. Si sis Ina, parang hindi niya naririnig kasi di ba nagkukuskus siya ng CR. Sabi ni Miss Jed, host, pababa ng bahay ko po. Pababa ng bahay ko po, mag-lunch muna kami. Thanks sa mga dumikit. Asan ba yung bahay mo? Di ba andyan? Alisin ko na ba? Ibaba ko na ba, sis? Tika lang, maghanap muna ako ng isasabit. Sino pa ba yung mga channel member ko? Sigaw nga kayo dyan. Sabi ni Sir Raul, yung short video, meron kasi views million yan. At viral video, million din. Uy, talaga ba? Haha, short lang naman yon. Short lang naman yon, sabi ni Nam NC. Miss Jed, nakapin, bahay mo. Ano ba yung ibig sabihin ni Miss Jed, pababa? Baka ibaba ko na yung nakasabit. Kasi di ba nakasabit naman. Ano ba yon, sis? Miss Jed, linawin mo. Linawin mo, Miss Jed. Ano ba? Ibababa ko ba yung bahay mo dahil nakasabit? O kukunin ko yung bahay mo at isbit ko. Ganon. Ano ba? Ibaba mo daw. Yun nga, yung naintindihan ko, Sir Raul, ibaba ko daw. So, ibig sabihin, kukuha ako. Ipin mo yung ex ko. Andiyan na, nakapin na. Nakapin na yung bahay mo. Ano ba, ibababa ko ba? Papalitan ko? Ganon. Magbaba na kasi kayo dyan ng link, guys, para isabit natin. Ipin ko daw yung ex niya. Si Sir Raul. Sir Raul, mag-ano ka nga dyan. Magbaba ka, Sir Raul, ng ano mo. Kasi gusto ka ni Miss Jade na isabit daw yung ex niya. Nakatawa tuloy ako. Opo, yung nakasabit. Kasi ako yung legal wife. Parang di ka pa maka-move on, Sis Jed. Ha? Sis Jed, hindi ka pa ba makapag-move on? Masakit pa rin ba? Parang may mga hugot pa kasi. Oo, tanggalin ko na daw. Magbaba ka na nga ng bahay mo, Sis Agri First Farm. Teka lang. Ayan di pa pala ito nakadikit sa'yo si Tres M. Ayan na, ayan. Ayan na yung ex mo, nagbaba na ng bahay. Sis Miss Jed. Naunahan ka, Manoy Eric. Naunahan ka, Manoy Eric ni si Raul. Ang tagal mo kasi. Yun tuloy, naunahan ka. Ayan, meron pong upcoming LS si Sir Raul. Paano po? Patusok. Patusok at padikit na rin sa hindi pa nakadikit. Malay nyo, pag pumunta kayo doon sa upcoming live ni si Raul, mabigyan kayo ng 200 bananas. Ayan, itusok ko na po to si Raul si Tres M. Idikit ko na rin to. Sana all mansion yung bahay ni si Raul. Ayan, nakatamsak na si Sis, si Sis Leia. Ang bilis ni Sis Leia.
Andiyan na agad. Nakabidyo lang yan, pero ang bilis. Ayun. Sabi ni Manay Eric, nag-ano siya, nagpaka siya from 3M daw. Sir Raul, dinikit ko na po to si 3M desikan ko. Tapos, itong main, tamsa ko ulit. Salamat sa pagbanggit ng pangalan ko. From 3M daw. Ayan si Raul ha. Dapat meron akong ano doon. Bananas. Pahingi ng bananas si Raul. Baby pa yung mga bahay namin. Yung mga bahay namin. Hindi ako makapagtamsak. Nahaharangan nitong ano. Ano ba yan? Merong humaharang sa akin. Hindi ako makapagtamsak. Ayan. Tamsak na ako, sir. 2 tamsak, sir. Ayan. Dikit na rin si 3M this weekend. Hi, Ate Hilda. Ate Hilda de la Cruz. May, kunyada. May hipag. Ayan. Patusok po sa nakapin kay Sir Raul. Sabi ni Sir Raul, Miss Jed, pwede man balikan ang nakaraan natin. Sabi ni Sis Jed, haha, move on na ako, Raul. Di na pwede balikan ang basura. Oh my God. Basura na talaga, sis. Salamat sa paharang, sis Agri First Farm. Ate Hilda, salamat. Salamat, ate. Dan Konik kay Sir Raul, bagong dikit, sabi ni Ilocanang pobre. Sisi IP. Ipangalan mo kaya dyan, Sisi, yung ano mo, totoo mong pangalan. Bakit kasi pobre? Salamat, Sisi Transgender. Sis Trans, may love shout out. Sabi ni Sis IP. Kasi si Sis BS dati agri siya. Ano daw? Ay, sir pala. Sabi ni Sis Agri, Madam IP, sir po ako. Ma'am Agri, may love shout out. Ayan, sabi ni Manay Leia, tusok na sa nakapin. Ayan. Natusok ko na sa gilid. Ako lang may jacket doon kay Boss Raul. Oo nga eh. Dati ka na kasing kaibigan. Old friend ka na. Kala ko kasi, iniba na naman name ni Ma'am Sweet. Iwan ko dyan, Sis IP, kahit ako nga nalilito dyan eh. Ang daming pangalan. Ang hirap bigkasin. Sorry po. Sige, ibalik ko ulit sa dati. Ano ba yung pangalan mo, sis, dati? Sis IP? Ano ba yung pangalan mo dati? Pwede naman yung pangalan mo lang. Palitan mong mayaman. Sabi ni Manoy Eric, sis, palitan mo daw ng mayaman. Ilocanang mayaman, ganon.
Natawa si Sis IP. Sabi ni si Raol, Ilocanang pobre OTW sa'yo. Sabi naman ni Agri First Farm, tama, Ilocanang mayaman. Ilocanang mayaman daw sis, ipalit mo. Ang haba na naman. Dapat maiksi lang. Sana all mayaman. Kasi old na sila. Ayan, magpalit daw muna si Sis IP. Palit agad? Agad-agad? Di ba pwedeng bukas? Ayan, you know. Ano yan, Sisi, yung pronunciation yan? When? Winnie? When? Winilyn? Sisi Wen? Ganon? Tama ba? Hi, Sis Win. Ganon? Tama ba yung pronunciation ko dyan, Sis? Thanks, Sir Raol. Sabi ni Sis IP. Pwede naman Sis IP lang. Eric na kuya, nag-watching ako sa video mo. Sabi ni Sir Raol. Ayan, Manoy. Lahat na po ba dan sa nakapin? Kasi isabit ko na rin sa puno ng kahoy, sa puno ng mangga si Manoy Eric. Kumusta naman yung aking beauty ko dyan? Nakikita nyo ba? Nasisilip nyo ba yung pagmumukha dyan ng post? Excuse me. Naubo ako? Ayan, palitan ko na po si Sir Raol. Lahat na po ba nakatusok? Ako, dalawa na yung tusok ko dyan kay Sir Raol. Ayan, palitan ko na daw, sabi ni Sir Raol. Ayan, ipalit natin si Manoy Eric. Nagwapo. Gwapo ka ba, Manoy Eric? Sir Eric, may love shout out. Sabi ni Sis IP. Mas maganda Ilocanang pobre. O, Sisi, wag mo na daw palitan kasi nasanay na kami sa sa IP. Maano na naman kami doon sa Wayne. Wayne ba 'yun? Ano ba? Di ko nga maano eh. Midroll, sabi ni Inday Mierna. Pwede po, manang. When manang. Ano yan, sis? Ang pangit tuloy. Sisi Daisy, Abdel, Razon. Lola, wala pa ata si Sir Jagdesh. Ha. Ayan. Bakit? Ano ba ni sis, ni Lola si Jagdesh? Ano ba yung ka-LDR ni sis, ni Lola? Si Jagdesh ba? Sis Daisy, shouty, sa Inday Mierna. Kasaway. Dan na daw sa nakapin. Manny Eric, Dan na daw sa iyo si Inday Mierna. Sis Inday Mierna, may love shout out. Sis IP. Kapatid Panalo, salamat ang marami sa pabidi dyan. Ingat po sa pagdadrive. Oo, IP na lang kasi mabulol kayo eh. Oo nga eh, bulol nga ako dun eh. Sanay na ako dyan sa IP. Yan na lang. Manoy Eric, tawang-tawa si Manoy Eric. Bakit natawa ka, Manoy Eric? Tinanong ko kasi kung Manoy Eric, wapo ka ba? Ma'am Daisy, may love shout out from Sis IP. Agri First Farm. Yap, okay na, IP. Sabi ni si Raol, Dan Connect, Ilocanang pobre, nag-watching ako. Ayan. Salamat po, Sir Raol. Salamat po, Sir Raol, sa pag-stay sa live ni Tres M. Thank you so much po sa support. Manoy Eric, salamat. Kanino yan? Yung alin? Yung alin yung kanino yan? Salamat po sa lahat ng naandyan, sa lahat ng naka-VG, kay Tres, salamat. Thank you so much. Naririnig nyo ba? Naririnig nyo ba yung mga ubo-ubo ng mga kasamahan ko dito sa bahay? My God, ano ba yan? Ang lalakas. Naririnig kasi di ba, naka-mic ako, naririnig ko yung kalabog ng plato, kutsara, kawali, kaldero. yung mga ubo-ubo nila naririnig ko.
Ayun o, digdig ka, digdig ka. Si Brad o, wala kasi siyang alam na nagla-live ang ate niya dito. Akala niya kung nagdadaldal daw ako dito sa loob ng kwarto, kung anong ginagawa ko. Hindi niya alam na naka-live ako sa YT. Ayan, sumilip ka o, mag-hi ka kay, kay Sis Bittersweet. Sabihin mo, hi. Ayan o, si Bunso. Sabihin mo, hi. Sabihin mo, hi Sis Bittersweet. Hello. Hello po, Miss Beautiful. Ah, Kanta ka, Bittersweet. kanta ka boy, gusto mo? Gusto mo? Nahiya. Nahiya. Aray, nahiya siya. Maganda yung boses niya ni. Boy, oh, may nagyayaw-yaw dito sa baba. Hay bayaw daw. Sino yun? Maganda to kumanta. Pinag-aaralan nito yung yung BGM na Heroes Tonight. Kinakanta niya, yung pinag-aaralan. Wag. Wag mahiya daw, boy, oh. Boy, wag ka daw mahiya, sabi ni Bittersweet. Maganda yung boses nun kapag nakanta. Sana ba ako? Sabi ni si Raul, hindi ka pa ba monetize? Ilocanang pobre, mag-live ka araw-araw, silent lang. Monetize ka kaagad niyan. Hindi pa po siya monetize si Raul. At saka si yung kaibigan namin dito ng isa. Kaya lang, nagkasabay kami mag-live. Si Sis Dit, Makanip. Ligo muna ako, sabi ni Sis Inday. Sige Sisi, maligo ka na kasi maya-maya magla-live ka na, di ba? Mga alaona. Huwag mahiya. Wala dito si Bittersweet, si Agri Firstborn pala yung andyan. Tapos na si Ma'am Dit. Tapos na ba? Ilang oras lang siya? 2? Nangangalay, Aketch. Pwede bang magsumayaw-sayaw muna dito? 2 hours. Ayan, naka 2 hours siya. Sis, Jupay, ikaw kasi mag-live ka din naman. Bakit ba ayaw mo mag-live? Mag-live kasi Panay yung support mo, tapos ikaw sa sarili mong bahay, hindi ka hindi ka nagla-live. Asa na si Bayaw? Kala ko kakanta siya. Nahiya siya. Ang ingay doon sa kusina, akala, tapos pinag-ano ako na bakit daw panay daldal ko dito. Itinuro ko nga yung camera andyan. Tapos yung tao andito sa Salamat po sa lahat ng naandyan. Thank you so much. Ayan, 1 oras na lang guys. Matatapos na tayo. Mga na lang, 50 minutes. 55, ganon. Parang hindi ko pa napuntahan pala yung binaba ni Manoy Eric. Puntahan ko muna. Natamsakan nyo na po ba si Manoy Eric? Yung kanyang binabang link dyan. Hirap si Bitter sa phone. Lagi lubat. Yun lang ang mahirap. Yun lang ang mahirap. Manawagan tayo, Sisi, kung sino yung gusto mag-sponsor ng CP. Ayan, tapos na yung BGM ko. Hala, bakit ang ingay? Yung nakasabit pala ni Manoy Eric, ako pala yung hindi pumunta. Sorry naman po, Manoy Eric. Alam mo naman si Tres, makakalimutin. Gurang na. Gurang naman ay Eric si Tres. Makakalimutin na ba?
Ala, ayaw mabuksan. Ayaw mabuksan, Manoy Eric, yung binaba mo. Bakit ayaw? Hindi ko mabuksan. Sabi ni Sir Raul, nadikitan ko na lahat ng pumunta sa upcoming ko. Salamat po. Ayan. Salamat po, Sir Raul. Dan Sir Eric, nagutom ako sa paksiw niya. Ayan. Ayan, tawang-tawa si Manny Eric. Natawa si Manny Eric. Ilo ka ng pobre, mag-live ka araw-araw, silent lang, monetize ka kaagad. Ayan, sabi ni Raul. Si CIP. Ayan, sabi ni si Raul, mag-live ka daw araw-araw. Para ma-monetize ka kaagad. Ikaw talaga, Manoy Eric. Pasaway ka, no? Manoy Eric, kanina pa ako dito. Pindot ng link na binaba mo. Tapos yung lumalabas, bahay ko. Ikaw talaga. Bahay ko pala yung inano mo dyan. Hindi ko alam. Pasaway. Aray. Pasaway talaga to si Manoy Eric. Wala akong alam dito, oh. Tingnan nyo kasi, oh. Basahin nyo yung nakapin. Sabi niya, ngayon ko lang din nakita. Yung panay yung ano ko, yung pindot ko, pero hindi ko mapuntahan. Bahay ko yung napupuntahan. Kasi ngayon ko lang nabasa na padikit po, maganda yan. Hindi ka talaga, Manoy Eric, ha? Pasaway ka talaga dyan. Inuurat mo ako. Inuurat mo si host. Panay yung pindot ko, kanina pa. Sabi ko, bakit bahay ko yung lumalabas? Binasa ko ng maayos yung nakalagay. Padikit po, maganda yan. Sana all, Manoy Eric, maganda. Salamat sa pamidrol. Kapatid Panalo, salamat po. Kaya pala pa na yung tawa mo dyan, Manoy Eric. Di ko ano ha. Naisahan mo ako doon. Wala man lang pati nagsabi dyan na dansa nakapin. Wala. Ibig sabihin walang kit. Walang nag-view, Manoy Eric, sa binaba mo. Pasaway ka, Manoy Eric. Ka talaga. Paano yan dyan maalis? Sabi ni si Raul, malaki kasi bigay WH kapag direct live. Pag direct live, si Raul, kapag ganito ba sa akin? Sa akin nakaanito, screencast. Dito naman, parang ano lang, views ata. Nawawalan ako ng chat box. Sabi ni Agri First Farm. My God. Naubo sila. Rinig na rinig dito sa kwarto ko. Kailangan ko pa lumabas. Ayan, lumabas ka lang, Sisi. Sige, mag-live ako direkta, sabi ni Manoy Eric. Oo, Manoy Eric, direct live lang. Ako kasi, ayaw ko magpakita kasi pangit. Kaya ganito na lang kasi mas maganda ganito. Oh. Maliit lang, di ba? Hindi ako masyadong nakikita. Hi, Sisi Dit! Ayan na. Ayan na si Sisi Dit. Oh, Sir Raul. Hindi pa rin yan monetize. Pero yan, mas masipag din yan mag-live. Sis Transgender, salamat Sisi. Tulog na, Ma'am Dit. Matulog ka na daw. Matulog ka na daw, sis. Sino po ba yung may mga upcoming premiere dyan? Ibaba nyo na. Para madikitan. Matamsakan ba? Di kaya ako dyan mapalo, Manoy Eric. Nakasabit ang bahay ko. Ikaw talaga, Manoy Eric. Ha? Pasaway ka.
Sis Marie, Quibas. Big love shout out, Sis Marie. Tika lang, hanapin ko yung bahay ni ano. Big love shout out everyone, sabi ni Sis Dit. Tapos ka na sis, mag-live. Sabi ni Sir Raul, Dit Makanip Mix Vlog, mag-direct live ka araw-araw. Ayan. Mars. Sabi ni Agri First Farm. Agri First Farm, done watching, sabi ni Sir Raul. Salamat po, Sir Raul, sabi ni Sis Agri. Palitan mo na dun niya Maria. Ikaw kasi Manoy Raul, pasaway ka. Ayan, Manoy Raul, oh, may binaba akong ano dyan. Pa-view po ng short video ni Sis IP. Dikit na ito sa'yo, Sir Raul. Iwan kanin tayo. Ano yun? Iwan kanin. Iwan kanin tayo magkadikitan. Dikit na to sa'yo, Sir Raul. Iwan kung kailan tayo magkadikitan. Ewan ko sa'yo, sis. Di ko naintindihan yan. Magkadikitan. Mega love shout out, Mars. Thank you. Sabi ni Sis Marie. Agri First Farm, mag-live ka din araw-araw. Silent lang para pag 1K ka na, banana, konti na lang kunin WH mo. Kasi Sir Raul, ang tamad niyan eh. Yan, si Agri First Farm at saka Bittersweet ay iisa lang. Iisa lang. Parehas tamad. Kung hindi ko pa kulitin ng kulitin para mag-live, hindi yan magla-live. Kasi nga po, may problema din naman. May rason din naman. Kaya hindi siya nagla-live. Sira ang kanyang CP na nakalagin ang kanyang bahay. Pero masipag siya mag-support. Nanghihiram ng CP. Ayan, dan tamsak na sa nakapin, sabi ni Manoy Eric. Ayan, salamat Manoy Eric. Salamat po sa lahat ng ano pa rin dyan, nag-stay. Sana all nag-stay. Pati yung lalamunan ko. Ang ingay ng host. Maingay ba? Napapagalitan na ba kita? Napapagalitan na ba kita dyan?
Sisi, di ka ba naka-ano ngayon? Naka-live? Sis Marie? Mahirap kasi kunin WH, guys. Baba, tataas, WH. Yun lang. Salamat po, Sir Walbor. Thank you so much po. Sis Marie, ilan na lang ba yung kulang mo sis sa WH mo? 'Di ba? Ang tagal mo na. Halos magkakasabayan tayo noon na nagpapamuni. Bakit sana all sis? Sana all. Ilan na lang ba yung kulang ni Sis Marie, Sis Agri First Farm sa WH niya? Nangangalay ako. Sis Jan, Emily, hello Sisi. Magla-live ka ba sis after ko? Salamat sis. Thank you host and everyone. Lobat na sipi ko. Church muna ko. Maraming salamat guys. Okay lang Sisi. Salamat din Sis Marie. Marie Cuevas, Dan, connect to you. Sabi ni Manoy Eric. Salamat sis, Agri First Farm. Sis Jan, thank you. Yes, Sisi. Late ako. Kakagising lang. Sana all Sisi, no? Masarap yung tulog. Ako, konti na lang yung tulog ko ngayon. Kapag maingay na sa labas, kapag maingay na yung mga yung mga manok, ibon, ang bilis kong magising. Ayan, pagkatapos po ng live ko, lilipat tayo kay Sis Chan Emily. Siya yung susunod sa akin, magla-live. Mindanao Mix Club. Ilang oras na lang guys, ilang minutes na lang. Bye na ako host, trabaho na. Trabaho na ako pero OTW muna ako kay Marie Cuevas. Ayan, salamat po ng marami Sir Raul. Salamat po. Bibisita na lang po kami sa iyong bahay Sir Raul kapag nag-live ka. Sana matsimpuhan ko. Para matambayan din po kita. Salamat po ng marami Sir Raul. Thank you po. Ingat po sa work. Ayan, umiikot si transgender. Salamat po. Ano na lang, ilang minutes na lang tayo guys. Mag-i-end live na rin po ako. Thank you po sa lahat ng naandyan. Naikot si transgender. Kapatid Panalo, salamat po ng marami. Salamat din, ingat din kayo all. Salamat po Sir Raul. Thank you so much po. Salamat sis, Agri First Farm. Sa pa-SW dyan. Thank you.
No matter how I try, said you always on my mind. So here I am. So please don't tell me where the broken heart go. Where do I find its way home? Back to the open arms of the love that's waiting there for me. Naginip ko. Hala, umiikot ako. Bakit parang ikot ako? Sisi Ina Vlog, thank you. Nakakainip din no kapag ang haba nila ka ng maiyaw-yaw. Wala ka ng maiyaw-yaw. Nakakaano din. Nakakainip. Kanta kaya ako. Kapag kumanta ako, CPR na naman, no? Kahit ilang minutes na lang. CPR na naman ba? Kahit na anong tagal at kahit na anong hirap. Salamat po, 16 Eyes, na andyan pa rin. Nakatambay pa rin kay Tres. Thank you so much po. Thank you, thank you. Salamat, Sis Agri. Sis Jan, Sis Ina. Salamat po ng marami. Ginagamit ko ma? Ganda. Sis Jupay, oh. Gusto na naman kunin ni Mother yung tablet. Sabi ko, ginagamit ko. Nagpapa-BGM ako. Mamaya na. Thank you, Sisi. Sisi Ina, thank you so much. Salamat po, salamat. Thank you. Powered by DJ Boom exclusive. Salamat na, NC. Power beats. Ma dear, wag ka na mag Ma dear, wag ka na magtulpo. Mayaman na 'yon. Oo nga, Sisi. Ginagamit ko, sabi ko wag na muna, mamaya na after ng live ko. Kasi ito yung ginagamit ko magpa-BGM kasi nga yung isa, 'di ba, naghahang yung CP ko sa. Ay natatanaw, ikaw asa, ipasa. Ma dear, kami na muna. Pagyamanin mo. Pagyamanin you. Na-addict din yun eh. Panay panood ng tulpo.
sabi ko lahat naman yan mga pinapahiya mga sarili lang naman nila. Mayroong nagpapatulpo ng sarili. Katapos lang magkakan. Ayan. Salamat, Manay Leah. Salamat sa support kay Tres M. Yan si Manay Leah, very supportive kahit walang bahay. Walang upload, pero laging nakasupport. Salamat, Manay Leah. Saan ka ngunyan? Saan ka po ngunyan, Manay Leah? Saan ka naka-star ngunyan? Dili ka po ba sa Bicol or nasa Maynila ka ngayon? Sis Inday Mirna, Sisi. Salamat. Salamat sa pa-MR dyan. Sis Agri First Farm. Salamat po, Manay Leah. Thank you po, 14 Eyes, na naadyan pa rin. Salamat po ng marami. Ako natumba na. Natumba yung mic. Sakit yung mata ko, sis. Nasakit yung mata ko. Maaga kasi ako nagising kagabi. Tapos late na ako natulog. Sa gabi't araw, ikaw ang daan ko, tatanaw. Ako din, sakit mata ko. Mag-9 na ako nagising. Buti ka pa nga buti ka pa. Kasi kapag araw, tulog ka pa rin. Ako, pa lang, 4:30. Minsan, gising na. Gising na ako ng mga 4:30. Pero hindi pa ako bumabangon hanggang alas 5, alas 6. Pero gising na ako. Kaya ang sakit sa ulo din minsan, di ba? Kasi gusto mo pa makatulog, pero ayaw na talaga. Ayaw na ng mata. Kaya yung eye bags ko, laki na. Ang laki-laki na ng eye bags ko. Laglag na. Laglag na, sisi. Ano yon? Huwag mo kasi isipin. Sigurado ka? Digdi sa Manila, Antipolo. Ayan, nasa Antipolo daw si Manay Leah. Dahil ka na, Manay Leah, nag-uli digdi sa Bicol. Gusto pa matulog, ayaw pa ng... Gusto na matulog, ayaw pa ng puso. Sana all may puso. Saging lang ang may puso, sis. Agree. Sis Jan, thank you so much. Manoy Eric, salamat. Sabi ni Manoy Eric, ako rin, ang laki-laki ng mata. Agoy, Manoy Eric. Ano yan, Manoy Eric? Matang baka? Ganda sa Antipolo. Ayan. Sana all, 21 Eyes. Ayan. Thank you so much, 21 Eyes, sa support kay Tres M. Ang ganda ng pakis. Salamat po. Kahit boring, di ba? Boring yung host. Hindi nagyayaw-yaw. Ang boring. Ang boring. Sasayaw na lang kaya ako. Sakit yung likod ko. Hi! Andyan pa pala si ate, oh. Nag-lunch ka na ba? Dai pa, ate. Dai pa. Pero may ako, late. Pero may akong alaon na nagkakaon. Ayan. Salamat, te. Salamat, ate. Ate Helda de la Cruz. Nag-reply ako, Tres, ng live
live mo, kasama ka sa nireplay ko. Tag 5 hours kayo. Ay, wow. Thank you so much, Sis Chan. Salamat ng marami. Salamat po sa support. Ate Hilda, thank you, ate. Kumain na kayo, te. Bulol-bulol ako, te, magsalita, oh. Kumain na kayo dyan, te. Mamayang hapon, baka makabisita kami dyan. Yayain ko si mother. Mag-walking kami. Ate, magayon ako dyan sa monitor. Ate Hilda. No, arin ka, Timadi, oh. Punta tayo ng Legazpi. Salamat, Panay Eric. Back to work na ako, Dunya Maria. Agoy, ang pangalan ko talaga, Dunya Maria. Parang ang pangit naman, Manay Eric. Hindi tayo bagay sa Dunya. Salamat po, Manay Eric. Ingat po sa trabaho mo, sa pagdidrive. Salamat po ng marami sa stay, sa pagsama kay Tres sa live. Kahit boring, di ba? Nakaka-boring. Walang ano ngayon si Tres, magyaw-yaw. Okay, welcome. Iyo, magayon man. Iyo, magayon man talaga. Oh, Manay Eric, magayon man talaga ako. Tama. Iyo, Manay Eric. Totoo. Totoo, Manay Eric. Magayon man talaga ako. Back to work na ako, Ganda Maria. Mas lalo napasama. Back to work na ako, Ganda Maria. Sige, Manay Eric, ingat sila sa'yo. Ingat sila sa iyo, Manoy Eric. Ang mata, dapat sa unahan lang. Huwag liliko, huwag titingin sa likod, diretso lang. Mahirap na, Manoy Eric. Ayan, no, tawang-tawa siya. Mahirap na, Manoy Eric. Pag nagda-drive, dapat ang mata sa unahan lang, sa mga sasakyan lang. Kung sino yung ano. Salamat po, 16 Eyes. Thank you so much po. Thank you. Kailang oras na ba tayo? Ayan, malapit na. Mga 25 minutes pa. Salamat. Salamat po. CC Agri First Farm, thank you so much. Ayan, nais ko po muna ang pasalamatan yung aking mga channel member na nagtiwala sa aking bahay, munting bahay. Salamat po ng marami. Kay Sis Daisy Ang, kay Mami Groovy, kay Mama Juliet. Ayan, hindi ko pala nababa yung bahay ni Mama Juliet. Kay Sir Biani, na ito yung anonymous na nagsusupport sa amin, nagpapalipad sa amin. Hanggang ngayon, Sisi, hindi pa siya umalis sa nakaano pa rin siya, member. Kay Sis Ina, kay Madam Cascade, kay Sis IP, kay Sir Anthony Abby. Ayan, si Sir Anthony Abby, ito yung bago na nagpaano sa akin. Salamat po ng marami. Diba, meron din akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, may 8 din naman akong channel members. Thank you so much po. Salamat ng marami. Kay si Daisy Ang, kay Mami Groovy, kay Mama Juliet, kay Sir Vianney, kay Sis Ina Vlog, kay Madam Cascade, kay Ilocanang Pobre, kay Sir Anthony Abbey. Thank you so much. May bless him more.
Oo nga, Sisi. Di ba, Sisi? Andun ka no, nung nagpalipad si Sir Biani. Di ba? Sunod-sunod na $20. Sunod-sunod yung Sisi na tag $20. Pero bakit parang hindi ko yung nasahod lahat? Ano nangyari? Kasi ang dami kong CPR noon, hindi pa ako marunong hindi pa ako marunong mag-mute noon. Kaya siguro no, doon napunta, 'di ba? Kasi pag ano daw, pag CPR ka, 60% sa may-ari ng song at 40 lang sa atin. Tama ba? Parang ganon. Naka-live din si Manay Ann. Si Manay Ann Bicolana. Sino yun, Manay Leia? Parang hindi ko pa yun kadikitan. Si Manay Ann Bicolana. Salamat sa pamidrol, sis Agri First Farm. Salamat po, Manay Leia. Sa full support kay Tres. Ano na lang, sis, mga 20 minutes na lang. Tagal pa no, ng 20 minutes. Nam NC, thank you. Sir Walbor, salamat po ng marami. Kay Sis Ina, kay Kapatid Panalo. Sa lahat po na naka-silent, naka-video lang. Thank you so much po. Salamat ng marami. Ano yung ano ko? Nawawala. Medyo marami na baga sis Agri First Farm. Yung bananas ni Agri First Farm. 466 na. Kaya lang, ang iiksi naman ng mga video nito. Ang ganda sana. Ang iiksi naman. Friend ko din siya. Ganun ba sis? Ang ganda sis ng nila, no? Ano tong mga tanim na to? Ang ganda. Parang merong mga tanim na talong ba to? Lang yung tusok dito sa growing cucumber. Taganaga yan si Manay Ann Bicolana. Sige nga sisi, mapuntahan ko nga minsan yan. Screenshot ko yung pangalan. Taganaga. Si Manay SMB din, ano yun? Bicolana din yun. Si Pupot ata. Yung kanina, si Manay SMB. Sir Walbor, salamat po marami. Tagal ko na din siya sinupsupport. Bakit Manay Leia ayaw mo mag-upload? Diba? Nasa na din yung bahay mo eh. Nasa 100 plus. Marami nang didikit sa'yo kahit walang upload, diba? Sana all. Ayun o, 167. Pero wala man lang upload. Kahit short. Bakit hindi mo ina-uploadan Manay Leia? Pag-ibig ko, nandito lang ako, umibig sa'yo, gagawin ang lahat. Baba ko nga muna yung bahay ni Mama
Mama Juliet. Kasi kawawa naman, hindi yun nagla-live. Yung aking channel member. Wala na atang signal doon sa ano. Surigao ata yun. Power meets love. DJ Saint John. Power meets love. Sis Inday Mirna, sisi. DJ Mag-ano ka na sis? Magla-live. Guys, patamsak po kay Mama Juliet. Ma'am NC, thank you. Bakit po makulit? Bakit po makulit? Makulit si Damleya. Makulit ba? Sabi ni Agri First Farm. Mabait 'yon, mabait din 'yan. Manay si Manay Tres Marias, mabait si Ann Bicolana. Ayaw mag-upload ng shorts. Oo nga si sino? Kasi nakaano na rin siya. 100 plus na bananas na dumikit sa kanya kahit wala siyang upload, di ba? Dinidikitan siya na pinupuntahan niya din. Patamsak po dyan sa nakakin. Tamsak lang po. Dapat pala talaga masipag tayo mag-upload sis ng short video, sabi ni si Raul, di ba? Kaya lang ako, kapag in-upload kong mga ilang oras, wala pa, dinidelete ko na. Dapat pala hindi tayo delete. Ganun pala yun. Hayaan lang natin na kahit walang views, DJ Saint John. kahit walang views, sisi, hayaan lang daw natin. Power meets love. DJ Nakakaantok. Nakakaantok. Ayan, may upcoming premiere pala si Sir Walpor. Ayan, kunin ko nga itong upcoming premiere ni Sir Walpor. Ayan, tusok na po ako dito, Sir Walpor, sa iyong upcoming premiere. Kahit na anong tagal at kahit pa anong hirap, lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Opo, ka-upload ko pa lang po niyan. Ayan, sabi ni Sir Walbor. Kunin ko Sir Walbor, ibaba ko. Alam mo ba, mahal? Ayun si Sis Daisy, oh. Narinig agad ni Sis Daisy yung kanta ko. Napapalakpak.
Patamsak po. Yan. Patamsak po sa upcoming premiere ni Sir Walbor. Ayan, patamsak po sa upcoming premiere ni Sir Walbor. Ayan, mainit-init pa, bagong upload daw. Ayan, tamsak na po dyan si Tres M, Sir Walbor. Tamsakan ulit natin itong ating main. Tanggal ang pagod at stress mo kung nandito ka sa place na to. Ano daw ito? Nakikita ko bubong eh. Siguro ang ganda ng view dyan, Sir Walbor. Tamsak. Patamsak po mga lalabs sa upcoming premiere ni Sir Walbor. Bakit ganun si Lulu minsan, Sir Walbor? Kahit naka-silent, yung walang sound ba? Silent live. Pero CPR pa rin. Na $3. Ano yun? Bakit ganun? Bakit ganun yun si Lulu? Kasi nga dapat magyayaw-yaw siya. Kaya lang nagkataon na ewan kung may something, may sira yung yung lapin niya. Hindi siya makapagyaw-yaw. Hindi naman nakamute. Tapos nung after ng end live niya, CPR. Naka $3. Bakit ganon? Bakit ganon yun, Sir Walbor? $3 kahit hindi naman wala naman pa music nga. Kapatid Panalo, salamat kapatid. Salamat po kapatid sa support. Thank you so much. Sis Daisy, salamat Sisi. Sayang mga luto yun. Ang ganda. ni Sis Leia. Saan siya Sisi nag-upload sa Reels? Nagre-Reels ba si Ma'am Leia? Thank you so much, Nam NC. DC Babe. Sabi ni Agri First Farm. Dance sa nakapin, sabi ni Nam NC. Aray. Yung buhok ko, naipit ko, my God. Naupuan ko yung buhok ko. Putulan na nga to. Putulan ko dito sis, hanggang dito lang sa my shoulder. Bagay ba? Dito ko gupitin. Sisi, sweet. Sisi, may nasasagap na music or mga sound na ayaw ni Lolo. Kaya, na CPR. Kahit sis wala, nakamute nga. Bakit ganun? Mute. As in, meron pa rin na sasagap kahit walang naririnig sa live. Meron pa rin ba? Saan niya yun nasasagap? Kasi nga, yung mga tao sa baba, as in, bingi. Walang marinig. Pero bakit ganun? Ano yung masasagap ni Lolo doon? Kaloka si Lolo. Putulan mo na yan. Putulan ko na ba? Kawawa naman. Sanay ako sa mahabang buhok. Pero ang nipis na siya. Nipis na sis, Nipis na. Dati ang kapal nito. Sisi Emily, mega love shout out. Sabi ni Sis Daisy ang Manay Leia. Salamat sa pag-stay. Thank you po sa lahat ng naandyan na hindi nang iiwan. Kahit yung post nyo dito, walang walang kabuhay-buhay. Walang kabuhay-buhay ba? Ayan, sabi ni Sis Leia.
Hello po, Agri First Farm. Ayan, ngayon pa lang kayo nagkakilala dyan ah. Oo, Sisi, ganyan din ako. Minsan, pwede rin tunog ng electric fan. Ano ba yun? Yung tunog ng mga plato. Tunog ng mga electric fan. Tunog ng mga plato, pwede pa. Mas-CPR din. Grabe. Agoy. Kaya pala. Ganun pala yun. Sisi Daisy, Miguel Love shout out. Sabi ni Sis Chan, hello to Dam Leia. Si Mama Juliet dati na CPR sa grinder. Ah, na CPR? Grabe no. Akala ko, kapag sinabing CPR, sa mga ano lang yun, sa mga music lang. Pwede rin pala yung mga dyan sa loob ng bahay. Kahit butike, yung huni ng butike. Mga manok, aso, ganun, pwedeng ma-CPR. Kasaway pala si Lolo. Wala naman kami naririnig kagabi sa live. Napaka naman, silent. As in, silent talaga, pero wala. Pero na siya, $3. Ayan, mag-sit up ka na, sis Chan, kasi matatapos na tayo. Ayan, salamat po ng marami sa lahat. Sa lahat po ng sumilip, tumambay, napadaan, tumusok sa aking live. Siyempre, ang nauna dyan kanina sa listahan ko, si Nam NC. Thank you, Nam. Kay Sir Brad, 32 Vlogs Official. Kay Sis Emily, Manay Emily, 22. Kay si Bittersweet, Sir JFC, kay Sis Transgender, kay Sis Daisy Ang, kay Kapatid Panalo, salamat kapatid, kay Sir Bosnoy Albert, kay Ma'am Cooking Vlog, kay Miss Ched, kay Sir Walbor, kay Chikoy Watch TV, kay Sir Eric Electronics PH, kay Sir Anthony, kay Sisi Anthony, kay Ma'am Arceli, kay Black Pearl, bulol ako dito kay BP, ayan, dalawa yung lista dito ni Nam NC, kay Sis Ina, kay Tay Rofino, kay Manoy Nelo, kay Monique, dumaan dito di ba, Monique, kay Manoy Eric, kay Sir Raol, kay Sir Raol na ex-husband ni Sis Ched, kapangalan. Kay Sis Marie, kay Sis Dit. Thank you so much po. Sino pa ba? Kay Ma'am Leia, kay Manay Leia. Nasulat ko ba? Ayan, baka mamaya. Ayan, kay Sis Emily, Jan Emily, kay Sis IP, kay Manay Leia. Salamat ng marami. Kay Agri First Farm. Ayan. Friend po ako ni Bittersweet. Ayan. Hindi mo pala alam sis, Manay Leia, hindi mo alam na si Agri First Farm ay dalawa yung katauhan yan. Si Bittersweet, dalawa yung katauhan yan eh. Nagtatago siya sa dalawang bahay. Si Agri First Farm at saka Bittersweet. Sana all, di ba? Bitter na sweet pa rin. Ayan. Palagpasin natin ng mga ilang minutes pa para sure na pasok sa banga yung ating live. Friend ko yun. Ayan. Friend niya daw si Agri First Farm. Si Bittersweet. Ayan. Thank you po, 13 Eyes, na naandyan pa. Salamat po ng marami. Thank you so much. Ayan, makakakain na si Tres. Makakakain na si Tres. Makakapagkape na. Haha, pasaway ka po talaga, Lola. Hindi mo talaga alam, Manay Leia. Hindi mo alam. Kanina pa yung pagpasok. Hindi nagpakilala na siya si Bittersweet. Dalawa kasi yung inaalagaan niya ni. Hindi niya daw alam sis. Kasi nga,
Nagpalit yan ng pangalan, yung Jupay channel niya, pinalitan niya ng Agri First Farm. Kaya pati ako nalito din ako dyan. Tapos nagpalit na naman siya. Pinangalanan niya na naman ng Bittersweet. Yun. Ka-bitter niya talaga. Ayan, after po talaga. After po ng live ko, lilipat tayo kay Sis Jan Emily kasi siya yung sunod na magla-live ngayon. Alaona. Ayan, alaona na. Silipin ko kung nakasit up na si Jan. Bago naman name niya, daming name. Oo nga, Sisi. Dami. Ibig sabihin, dalawa sila na may-ari ng Agri First Farm. Oo, sis. Kaya lang, parang nag-collab sila. Kaya parang ang tagal daw magbigay ng video. Kaya ginawa niya, binukod niya na lang. Kinuha niya ulit yung mga video doon na in-upload sa tunay na bahay ni Bittersweet. Inalis niya, kaya gumawa siya ng bagong channel. Ayan, si Agri First Farm. Sa kanya na talaga yung yung mga upload niya about sa farm talaga. Hindi na naghalo doon kay Jupay channel or Bittersweet. Yan eh. Ang kulit eh. Kaya maraming nalilito. May upcoming premiere ka pala, sis Jan. Hindi ko nakita. Hindi ako kasi pumunta sa bahay mo. Ngayon pa lang ako sumilip kasi tinignan ko kung naka-live ka na. Tamsakan ko muna to. Mamaya na ako magpunta sa bahay-bahay kasi nga panay loko-loko ng aking CP. Ayan, nauna magtamsak si Namron. Bagong upload ata to. Mag-sit up ka na sis. Alauna na oh. 1:05 na ba? Pero dun sa akin, pa lang? 3 hours and 3 minutes. Mag-sit up ka na dyan kasi ikaw na yung susunod. Kakain muna ako. Itambay ko to sa iyo si Tres M. Sige po, pagtapos mo po, punta naman ako kay Manay Ann Bicolana. Naka-live siya, Sisi, ngayon. Naka-live siya. Sige, Sisi, salamat ng marami. Pwede nyo na po ako iwan kasi naka 3 hours na tayo. Salamat po, 15 Eyes na naandyan. Salamat po sa support. Kay Tres M, thank you so much. Salamat, Manay Leia. Sis Agri First Farm, Sis Jan, thank you. Kapatid, salamat. Kay Sir Walbor. Ayan, nabasa ko na kanina, di ba? Nabasa ko na kanina. At sa aking po mga channel member, maraming salamat po sa tiwala. Kahit si Tres hindi makapagbalik. Ayan, kay Sis Daisy Ang, kay Mami Groovy, kay Mama Juliet, kay Sir Biani, na almost, magto 2 years na ata to, si Sir Biani, na andito pa rin. Kay Sis Ina, kay Madam Cascade, kay Ilocanang Pobre, kay Sir Anthony Abby, ayan. Lola J, ha ha ha. Dam Leia, mag-upload ka na. Nasarap ng mga luto mo. Luto yo. Ayan. Post mo na yarn. Ayan, salamat po, salamat. Thank you so much. Hindi ako makapag-comment dito kay Sis Jan. Ayan, magsipagkain na tayong lahat kasi alauna na, guys. Pasmado na. Alam mo yun, Sisi? Pasmado na ba? Yung nalipasan ng kain. Tawag sa amin, pasmado. Bakit ayaw nyo pang umalis dyan, oh? Meron pa ako nakikitang curtain eyes. Tulog ba yan? Tulog ba sila? Pwede na po umalis. Magsilipat na tayo kay Sis Jan Emily.
Paalam na tayo, guys. Goodbye! Ayan. Paalam na, aking mahal. Paalam na talaga, aking mahal. Bye-bye po! Salamat ang marami! God bless everyone! Sa ano na lang po ulit, sa kita-kits na lang sa kailan ba ako? Saturday. Yan, magla-live po ulit si Tres M sa Saturday, guys. Sana samahan niyo po ako ulit. Yung mga nakikita kong naandyan, sana makita ko po ulit kayo sa Saturday. Thank you so much. God bless everyone. Ito po yung Katres Marias. Michi Michi. Bye-bye. Punta na tayo kay Sis Chan. Si Sis Leia, pupunta daw siya kay, si Manay Leia, pupunta siya kay Ann Bicolana. Si Sweet. Andiyan si Si Mamala? Hala, nakahabol si Mamala. Agoy. Hi, Mamala. Buti na lang, nag-refresh na naman ako, Mamala. Andiyan ka pala. Mamala! Hello, Mamala! Dito na, Mamala. Paano na ako? Paano na ako? Pa-end time na. Salamat, Mamala. Salamat. At least, nakahabol si Mamala, di ba? Sa mata. Bye all. Enjoy. Okay, bye. Sige, lunch na tayo. Naisahan mo ko dun sa name mo, Ayan. Bye-bye po. Salamat ang marami. Agoy, may 16 eyes pa ako nakikita dito. Parang ang hirap iwanan. Sisi, parang mahirap iwanan yung 17 eyes na. Parang hirap iwanan, di ba? Kapag marami pang tao dyan. Salamat, Mamala. Kanina, naandun ako sa live mo. Ang aga mo mag-live, Mamala, pagising ko. Naka-live si Mamala ng, 2 hours ago na naka-live. Ayan. Iwan mo na. Umalis na kayo dyan. Kasi parang ayaw ko pang umalis kapag nakikita ko marami pa. Ayan na, si Chan, si Sis Chan Emily. Nakapag-sit up na siya. Ayan na. Itambay ko na si Tres M, the second. Hula-hula host. Ay, sorry, na-late ako. Kagigising lang. Okay lang yan, Mamala. Ang importante, Mamala, nakita kita dito. Yun ang importante. Nakahabol pa rin, di ba? Ayan, lipat na tayo kay Sis Chan Emily. Ay, ang ganda naman ng background dito ni Sis Chan. Paunahan tayo makapresent kay Sis Chan. Tirin, nauna ako. Tusuman. Huwag ka agad mag-end. Paano to, Mamala? Mapapasma ako, Mamala. Kailangan ko na, Mamala, kumain. Tapos na, Mamala. Yung oras ko, 3 hours lang ako. Yes, thank you sa patambay, host. At kay Nam. Sir Nam. Ayan, nauna ako kay Sis Chan. Ako yung unang tumusok. Ayun na si Nam, Ando na. Tambayan na tayo kay Sis Chan. Ayan, Mamala, thank you. 16 eyes na naandyan. Thank you so much po. Kiss, kiss, kill. Bye-bye. Bye-bye po. Aray. Bye-bye po. God bless. Mamala, kain na. Sis Jupay, thank you, Sisi. Ma'am Leia, salamat. Ma'am NC, lahat-lahat po. Thank you so much.